What's up mga Migs? Welcome back to my channel. This time, we're gonna review the movie nga anticipated ng lahat ng mga geeks. Well, geeks ang tawag sa mga taong alam kung ano yung mga details ng Star Wars. Not me, hindi ko alam kung ano ang mga storya behind the Star Wars and anong mga episode yan. Generally, alam ko yung movement ng storya na yan. Right now, this is the Star Wars episode na The Rise of the Skywalker. Wow! So, nakita ko kanina isang movie na full of graphics. Siyempre, alam ko may green screen dyan, tapos ginawa nilang pang massive na field or planet, di ba? So, alam naman natin sci-fi yan, and alam natin na kung ano nangyari noon. If you haven't seen yet the Star Wars episode kung saan nandun si Skywalker na sino yun? Basta yun, yung actor ng first ever Star Wars na napanood natin in the world. Si Luke Skywalker pala. Babalik na rin si Luke kahit na namatay siya nung last episode. Babalik siya dito, but as a flashback or some kind of like that. No, and walang spoilers naman, pero the story will be ending by this movie. So the Star Wars story is culminated on this movie. So dapat tingnan natin, dapat na panoorin dahil 2 hours and 2 hours and 20 minutes. Marami ding mga funny moments. And of course, this is also for the kids. And meron lang mga konting kissing scene. So be aware of that. And sa mga parents na lumaki ng Star Wars trilogy, lumaki sa mga TV shows ng Star Wars, mai-enjoy na to. Hindi ko sinuot yung t-shirt ko na Star Wars. But it's okay. Ako lang nanood pero nag-enjoy talaga ako kahit na inaantok. Ang aking rating sa movie is like 9.5. Posible nang maging 10. Kaya lang may hinahanap pa kung maganda yung graphics maganda yung, kaya lang meron akong hinahanap sa story. Parang may konti lang bitin. At yung graphics, lalo na yung mga waves, tapos yung mga characters medyo nabubuo na talaga. And in the end, parang epic ang ending na to. Kung alam mo yung story, syempre, 'di ba? Malalaman mo na. Pero kung hindi mo alam, medyo hindi mo magigets muna yung ending, or parang hindi mo ina-expect yung ending. Speaking of t-shirt na Star Wars, meron akong i-giveaway ngayong December para sa lahat ng aking mga subscribers. Simple lang ang inyong gagawin. Comment on any of my videos. I-comment mo doon kung ano yung favorite episode mo sa mga videos ko. Kahit kuto question man yan, kahit sa mga reviews ko, ano yung favorite mo at bakit. Yun lang. Ang favorite na episode ko ay blank. Gusto ko ito kasi blank. Pwede Tagalog, pwede Bisaya. Okay, just comment it there, and then pipiliin ko yung pinakamagandang comment. Tapos, you will have a brand new t-shirt from me! Ito na ang ating Sana All t-shirt. Ay pamimigay sa lucky subscriber. Ito ay limited edition lamang. Naka-hologram na yan. Sana all. Sana all. Yo, mapapasayo itong limited t-shirt. Siguro ang gagawin ko lang dito ay parang 5 lang. Parang 5.
or 10 na t-shirt. So, isa ka sa magiging mamay-ari ng t-shirt na to kung sakasakaling ikaw ang pipili ko. Tapos, meron pa yung additional pero hindi ko pa sasabihin kung ano. Basta maswerte ka. Yun lang. Please subscribe. Tapos, i-comment mo na dyan. I-comment mo na dyan yung favorite episode mo sa vlog ko. At comment nyo na rin kung anong gusto nyo improvement sa ating vlog. Anong gusto nyo i-vlog ko. Okay? So, 2020 na. Road to 5,000 subscribers. Kaya nga naman, maraming salamat sa inyong lahat. And goodbye.